Barangay LS 97.1. O tayo ay forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa, at kwento ng buhay sa Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mga kapuso, nasusukat ba ang pag-ibig? Paano malalaman kung tama lang o sobra na at nakakasira na? May mga taong hindi masukat ang pagmamahal dahil ito ay umaapaw at lumalampas pa sa karaniwan. Madalas ang ganitong pagmamahal ay nakakabuti para sa atin at kung minsan naman ito ay nakakasama. Aling pag-ibig ba ang sapat para sa iyo? Dear Papa Dudut, K-pop. Ito ang tawag sa akin ng mga katrabaho kong Pinoy kapag nagbibiruan kami. K-pop hindi dahil sa mahilig ako sa mga Korean pop stars na uso ngayon at kinakabaliwan ng mga kabataan tulad ng BTS, EXO, Blackpink at Momoland. Hindi rin dahil mahilig ako sa Korean novela at Korean fashion trends. Naging K-pop ang tawag nila sa akin dahil maliban sa singkit ako, slim at maputi ay kamukha ko daw ang gumanap noon bilang Johnny sa Korean novela na pinamagatang Endless Love. Ito papadudot ang palabas na sinusubaybayan noon sa TV nang umalis ako sa Pilipinas. Ako po si Lance, 39 years old, may asawa at 2 anak na teenager. Pareho kaming nurse ng misis ko at kami ngayon ng pamilya ko ay currently nakabase sa California. Paminsan-minsan every 2 or 3 years ay nakakauwi kami ng Pilipinas kapag bakasyon gamit ang aming kaunting naipon. Looking good, moving up, moving on. May nakapagsabi sa akin noon ng mga salitang ito, ang mga dapat na sinasabi ko sa sarili ko sa harap ng salamin para kayanin ang lahat ng challenges sa buhay. Ang mga salitang ito ang pang-boost ko sa aking confidence kung napapagod na ako at gusto ko nang mag-give up. Aaminin ko sa inyo, Papa Dudut, na nasa gitna kami ngayon ng proseso ng paghihiwalay ng asawa ko. To make the long and complicated story short, ay hindi na kami magkasundo sa maraming mga bagay. Irreconcilable differences ang tawag dito sa mga papeles at dokumento na pinapipirmahan ng abogado namin sa isa't isa. Mga dokumento na hanggang ngayon ay pareho naming hindi napipirmahan. Hindi ko rin alam kung bakit hindi pa namin ito pinipirmahan. Kung iisipin mo, Papa Dudut, parang kahit na pagpirma ng dokumentong ito ay halos hindi pa rin kami nagkakasundo ng asawa ko. Nagsimula ang usapang hiwalayan dahil sa kakulangan ng oras dahil pareho kaming subsob sa trabaho. Pinalala pa ng pagsiselos at pagdududa hanggang nasulsulan ng mga away at tampuhan sa pagitan ng mga kamag-anak namin at mga biyanan sa magkabilang panig. Madalas na kaming nag-aaway ng misis ko, Papa Dudut, kaya minabuti naming maghiwalay na lamang. Teenager na pareho ang mga anak namin at sa halip na araw-araw silang madamay sa paulit-ulit na away naming mag-asawa, ay nagpasya na kaming tapusin ang lahat so we can all move on. Inexplain naming mag-asawa sa aming mga anak ang aming sitwasyon. Sinigurado naming naiintindihan nila. Matatalino naman silang pareho at malapit na ring magsimula ng kani-kanilang buhay. Nangako kami na susuportahan namin sila and we will always be at their side. Pinag-usapan namin ito ng maigi at masasabi naming okay na kami sa desisyon. Okay lang kami. Kung minsan, Papa Dudut, tinatanong ko sa sarili ko, dapat ba akong magalit
Sabay kabig naman ang aking isipan na may kasamang tanong. Kung magagalit ako ay kanino naman ako magagalit? Binuo ko ang pamilyang ito for 19 years sa Amerika. Pero bakit parang manhid ako sa pagkasira nito? Hindi ba dapat nagwawala ako ngayon? Hindi ba dapat ay sinasabi kong hindi ko kayang mawala ang asawa ko sa buhay ko? Bakit hindi ko maramdaman ang sakit at pait ng sitwasyon na ito? Bakit ako manhid? Ang daming tanong, Papa Dudut. Iisa lang ang katotohanan. Manhid na ako. All is good, looking good, moving up, moving on. Sa ngayon, I eat healthy. I exercise a lot. I keep up with the fast-paced life. I am moving on, Papa Dudut. Pero sa likod ng isipan ko ay may naglalarong tanong, moving on na ba talaga ako? O running away? May tinatakbuhan ba ako? Hanggang ngayon, kahit na nagkaroon ako ng sariling pamilya ay tinatakbuhan ko pa rin ang alaala ni Agnes. Manila, year 2000. Ito ang lugar at panahon na kung saan ay nagbago ang takbo ng buhay ko. Ang huling taon bago ako pumunta ng Amerika. 20 anyos pa lamang ako noon, binata at bagito pa lamang sa mga adventures and challenges na inihanda sa akin ng buhay. Isa pa lamang akong fresh intern noon sa isang maliit na ospital na naging malaking bahagi ng training ko bilang nurse. Tulad ng nakakarami, pinangarap kong mag-abroad. Bago makapag-abroad, ang isang nurse na kagaya ko ay kailangan ng experience at credentials. Mula noon hanggang ngayon, training pa rin ang labanan sa kahit na anong trabaho. Kailangang fully prepared ka sa kung anong sitwasyon. Ang aga mo ah. The early bird catches the worm. Mabuti na yung maaga para makakuha ng magandang assignment. Pagkatapos ng training mo, early bird ang ilalagay ko sa recommendation ko sa'yo. Okay na yun, basta wag the worm. Ano bang happening ngayon sa ER? Let's see. Base sa folder merong may fractured ankle. Isang misis yung nasa corner na yon, nadula sa CR. Under observation pa siya. Yung nasa bed naman sa kabila, slight head injury. Nasagasaan ng taxi. Yung driver naman ng taxi nasa kabilang bed na high blood sa stress. Sila na rin ang nagtakbo sa sarili nila dito sa ospital. Lasing at di lang basta lasing, heavily intoxicated. Parang tabloid lang ah. Regular day sa ER. Walang exciting? Eto ang exciting. Lapit ka. Ano yan? Yung favorite patient mo, nandito ulit sa taas for check-up. Unang araw niya. Si Agnes? 3 days, full medical. Pwede bang pa-assign sa kanya? Pwede ba naman yun? Sa ER ka kaya? Sige na, please. 36 hours naman ang duty mo, di ba? Kahit hindi kita i-assign sa kanya, makakasalubong mo pa rin siya. Sige na, palitan ko ng duty. I-take over ko ang schedule mo next week. Sige na, please. I-assign mo na ako sa kanya. Bawal eh. Mahabang bakasyon din yun para sa'yo. Ayaw mo nun? Mas makakasama mo na matagal yung boylet mo. Shh! Huwag kang maingay dyan. Ako nang bahala sa'yo. Ewan, basta, pag-iisipan ko. Kahit magkulong kayo sa bahay ng boylet mo. Ano ba? Bad ka? Sabi ko huwag kang maingay dyan eh. Sige na kasi, payagan mo na ako. Okay, fine. Total, early bird ka naman. Ayan! Thanks, Mamu! Mga kung tawaging mamu, oy. Ating lang to ha. Sure. Excuse me, hindi boylet yun. Forever ko na yon. Papa Dudut, March 12, 2000. Nang una kong makita si Agnes. First day of duty ko pa lamang noon sa ospital nang una kong nakita siya. Kulang ang staff noong araw na yon kaya nagboluntaryo akong magdala ng supplies sa nursery section ng ospital. Pink ang unang uniform na pinasuot sa akin. Sa pagdating ko sa nursery dala ang isang kahon ng supplies ay kitang-kita kong
na ginhawahan ng pagmumuka ng nurse na on duty dahil kanina pa pala niyang gustong mag-CR pero hindi siya makaalis dahil mag-isa lang siya at walang magbabantay sa mga bata. Ibinaba ko muna ang kahon at sinabing ako na lang ang magbabantay kahit ilang sandali habang wala siya. Nagpasalamat ang nurse at dali-daling nag-excuse para pumunta ng CR na nasa dulo pa ng floor. Naiwan ako ng ilang minuto kasama ang 4 na sanggol na mahimbing na natutulog sa nursery. Tahimik sa nursery room. Nang inilibot ko ang aking paningin sa loob ng kwarto, ay nakita ko sa viewing window ang isang babae na nakasuot ng kulay blue na damit na pampasyente na binalutan ng sweater na maroon. Ito ang unang pagkakataon na nakita ko si Agnes. May dimple siya sa kanang pisngi. Ito ang unang napansin ko noong nakita ko siya. Maputi si Agnes at medyo singkit. Mas matangkad lang ako ng kaunti sa kanya sa taas kong 5'7". Nakadungaw siya sa bintana ng nursery at pinapanood ang mga sanggol. Ang akala ko noon ay nanay siya ng isa sa mga babies na nasa nursery. Ang bata naman niyang ina, ang sabi ko sa sarili ko. Halos magkaedad lang kami, Papa Dudut. Dahan-dahan kong binuhat ang sanggol na tinitignan niya at nilapit ito sa viewing window para makita niya ng malapitan. Feeling proud ako noon, Papa Dudut. Bilang bagitong nurse, pakiramdam ko ay may nagawa akong magandang kontribusyon sa mundo nang ilapit ko ang sanggol sa kanyang ina kahit may makapal at malawak na salamin sa aming pagitan. Sandaling nagtagpo ang aming mga tingin. Parang tumigil ang mundo ng mga sandaling yon. Mapungay at maamo ang kanyang mga mata. May dimple din pala siya sa kaliwang pisngi. Sayang, sabi ko sa sarili ko, taken na siya. Naputo lang sandaling yon nang biglang bumukas ang pinto ng nursery. Paglingon ko sa likuran ay nakabalik na ang nurse on duty. Kumaway siya sa babae sa bintana, hudyat na kilala niya ito. "Hi Agnes," ang sabi ng nurse sa mahinang boses para hindi magising ang mga sanggol na natutulog. Sinundan ito ng pabulong na, "Kumusta ka na?" Sabay turo sa babae sa bintana nang halos walang lumalabas na tunog mula sa kanyang bibig. Thumbs up ang sagot ni Agnes mula sa labas. Kompleto ko nang nakita ang kanyang dimples, left and right. Para siyang mas batang Alice Dixon. Nag-disappear ang kanyang mga mata sa tuwing ngumingiti siya. Monthly check-up pala ni Agnes noong araw na yon at ang sabi sa akin ng nurse on duty habang hindi inaalis ang tingin at ngiti kay Agnes. "Hindi siya ang nanay ng bata. Magtanong ka kasi. Huwag kang basta-basta." Formal kaming nagkakilala pagkatapos ng sandaling yon sa nursery. Ipinakilala siya sa akin ni Mamu na naging supervisor na ng training ko matapos ang ilang buwan. Halos monthly ang check-up ni Agnes, kaya madalas ko siyang nakikita. Dahil maamo ang kanyang mukha at hindi siya nahihiyang makipag-usap kahit kanino man, ay naging kaibigan na niya ang karamihan sa mga doktor, nurses at hospital staff at pati na rin ang ilang mga pasyente na nakakasabay niya. Unti-unti nang nahuhulog sa kanya ang aking puso at tuwing nakakausap ko siya, ay lalong bumibilis ang tibok nito. Aaminin ko na iisa pa lamang ang naging girlfriend ko at noong high school pa ako noong naging kami. Nagkahiwalay kami noong magkolehiyo na siya sa ibang lugar. Broken hearted ako noong nangyari yon at ibinuhos ko sa pag-aaral ang aking atensyon. Ngayon ko lamang ulit naramdaman ito, pero sa pakiramdam ko, ito ang mas totoo at tunay na pagmamahal. Once or twice a month ay nakakapag-usap kami ni Agnes at madalas na nabibiyayaan ng mas mahabang kwentuhan tuwing naa-assign ako sa kanyang floor.
Salamat kay Mamu dahil mas madalas din ang pagkakataon na yon. Kumusta ang paborito kong patient? Heto, mahina pa rin ang puso. Dito ka sa tabi ko, Lance. Ha? Magra-rounds na si Doc eh. Baka mahuli tayo kung ano pang isipin. Ano ka ba? Kailangan ko lang ng alalay sa pagtayo. Nandito ka lang last month ha. Hindi ko ina-expect sa'yo ang sagot na mahina pa rin ang puso. Dapat strong and fighting. Ang bilis ko kasi mapagod lately. Mabilis kesa sa dati. Mas mabilis pa kaysa mabilis na dati. Kumusta naman ang favorite nurse ko? Well, galing ako sa ER. Merong may fractured ankle, may nabundol ng taxi, may lasing na nagulpe. Regular day. Parang headlines ng tabloid ah. Yan din ang sabi ko sa chief nurse ko eh. Si Mamu? Ayaw nga niyang patawag ng mamo eh. Nasilip mo ba ang folder ko? Anong sabi ng detail ko? Agnes, mahina ang puso mo. Hindi ka dapat palaging napapagod. Pagod na ako, Lance. 2 araw kada buwan ang schedule ng check-up ni Agnes sa ospital. Bata pa lamang siya ay mahina na ang pinakamalaking ugat na nagdadala ng dugo mula sa kanyang puso papunta sa buong katawan. Ang delikado sa kondisyon niya ay maaaring bumigay ito kahit na anong oras kaya dapat ay regular ang monitoring. Hindi maiging makapaglabas ng dugo ang kanyang puso kaya nahihirapan itong magtrabaho ng maigi. Mode of lifestyle ang cause nito para sa karamihan. Sa madaling sabi ay bunga ng pagpapabaya sa katawan. Kay Agnes naman, pinanganak na siyang may ganito. Sa madaling sabi, hindi niya kagustuhan. Papadudot hindi naging sagabal para kay Agnes ang kanyang kondisyon. Nagtuturo siya sa prep. Kung bawal ka nga naman sa stress ng panganganak, edi palibutan mo ang sarili mo ng mga bata. Iningatan ni Agnes ang puso niya dahil gusto niyang mabuhay. Gusto niyang magpatuloy at eto ang dahilan kaya pabalik-balik siya sa ospital, siya at ang kanyang ina. Ang bawat tao sa mundo ay may kanya-kanyang tungkulin. Ang bawat tao ay may papel na ginagampanan. Kadalasan ay hindi lang isa kundi 2, 3 o mas higit pa. Para sa akin bilang nurse, 3 ang uri ng tao. Ang mga tagasagip ng buhay, ang mga gustong magpasagip, at ang mga tao na ayaw magpasagip. 5 buwan matapos kaming unang magkakilala, August year 2000. Binanggit ni Agnes sa akin ang mga salitang hindi ko makakalimutan. Hanggang ngayon ay ito pa rin ang naririnig ko sa aking isipan. Ang sabi niya ay pagod na raw siya. Pagod na sa kakatingin mula sa labas ng mga bintana. Pagod na sa paghahangad ng mga bagay na hindi naman magiging kanya papadudot. Bakit ganon? Kung sino pa ang matinding magmahal ay siya pa ang mahina ang puso. Kung sino pa ang gustong magpasagip, siya pa ang halos wala nang makapitan. Dapat kasi may motivation ka para gumaling ka. Anong motivation ko para gumaling? Alam ko na. Papasyal tayo sa mall. Sa may arcade, dance revo, yung ganun. Dance Revo? Uso pa ba yun? Maganda yun. Exercise para sa'yo. Paano kung mapagod ako? Di ba sabi mo bawal ang mapagod? Oo nga no. E di, laro na lang tayo ng mga video game. Yung car racing. Bawal din ang too much excitement. Aba, parang mas ikaw pa ang nurse sa ating dalawa. Labas-pasok ako sa ospital mula grade 1, no? Maniwala ka. Dapat bigyan na ako ng PhD sa medicine dahil memoryado ko ng mga sakit ko. Alam ko na. Uupo na lang tayo sa bench sa mall. Tapos, manonood tayo ng mga nagsasayaw. Matagal ko nang ginagawa yan. Hindi na bago yan. Ibahin mo this time. Anong difference? This time, may kasama ka. Hehehe. Magtrabaho ka na nga. Mag-superhero ka na dun sa ibang room ng hospital. Oo, gusto mo manlait?
Manlalait tayo ng mga sumasayaw. Gusto mo yun, di ba? Sige, fine. Oo na. Ang motivation ko ay manood ng mga sumasayaw at manlait. Salamat, Lance. Salamat sa ano? Nurse kasi ang palagi kong kasama kapag namamasyal. Ano ba ang tingin mo sa akin? Friend. Friend? Kaibigan. Nurse din ako. Ayoko kasi i-impose sa isang friend na bantayan ako. Ayokong obligahin. Voluntary ko naman ginagawa to. Aba, Nurse Lance, may pinapahiwatig ka ba? Aba, Patient Agnes. May magagalit ba? May magagalit ba kung ano? Doc, good afternoon. How are you feeling today, Agnes? Mabuting umingiti ka na. Mas magaan na po ang pakiramdam ko ngayon, Doc. Nasaan ang scan niya? Eto po, Doc. So, bakit palagi kang napapagod lately? What have you been doing different? Doc, hindi ko rin po alam eh. Regular stuff, I guess. We have to run more tests. You really have to stay for 3 days. Paano po yung trabaho ko, Doc? You need to take a rest. Stay away from stress. Nagtuturo ka pa ba? Opo, Doc. Nursery level pa rin. Nako, makukulit na mga bata pa man din. Baka yan ang source ng stress mo. I'll make my rounds muna tapos babalikan kita mamaya, okay? Meanwhile, you just relax. Sige po, Doc. Lance, are you coming? Yes po, Doc. See you later. Kadalasan papadudot ay 2 araw lamang kada buwan ng check-up ni Agnes. Pero dahil siguro sa sobrang pagod sa trabaho ay nadagdagan pa ng 1 araw ang check-up niya sa pagkakataong ito para daw i-monitor pa ng maigi ng mga doktor ang kanyang kondisyon. Inaamin ko na hindi unusual ang pag-i-extend ng check-up pero regular itong ginagawa kapag may kailangan pang i-verify sa mga test results. Second day ni Agnes sa ospital noong natapos ang 36 hours na duty ko. Bago ako umuwi after ng duty ko ay pinuntahan ko muna siya sa kanyang kwarto para magpaalam. Aaminin ko, papadudot, magmula ng unang nakilala ko si Agnes hanggang sa ngayon ay masasabi kong minahal ko na siya. Minahal ko siya dahil matapang siya. Minahal ko siya dahil hindi siya takot mangarap at abutin ito. Minahal ko siya sa napakaraming dahilan. Hindi siya mahirap mahalin. Pero paano ko ito sasabihin sa kanya na hindi niya ako pagtatawanan? Dapat ko pa bang sabihin? Noong mga panahon na yon dahil bata pa ako ay hindi ko iniisip ang mga komplikasyon ng buhay. Nurse ako sa ospital, pasyente naman si Agnes. Alam ko na kailangang mag-maintain ng professional distance at hindi dapat maging masyadong personal sa mga pasyente. Pero mapipigilan mo ba ang puso mo na magmahal? Kaya mo bang idikta sa damdamin mo kung kanino ka magsasabi ng I love you? Napatigil ako sa aking iniisip habang palabas na ng elevator papunta sa room ni Agnes. I love you? Sabi ko sa sarili ko. Tinamaan ka na, Lance. Wala noon sa kwarto ang kanyang nanay na hindi ko pa lubusang nakikilala. At hanggang ngitian lang kami sa hallway ng ospital. Pagpasok ko sa kwarto ay naabutan kong nakatingin sa bintana si Agnes. Malayo ang kanyang tingin ng mga sandaling yon. Baka sa kanyang mukha ang malalim niyang iniisip. Habang sa likod naman ng aking isipan ay sumisigaw ang mga salitang mahal mo siya, Lance. Ito na ang forever mo. And I am willing to take the chance dahil she is worth it. Knock knock. Uy, Lance. Akala ko nakalimutan mo na ako. Pwede ba naman yun? Patapos na ang duty mo ah. Dinalang kita ng specialty ng kitchen. Ano yun? Gulaman. Gulaman? Gulaman. Soft diet ka daw muna, sabi ni Doc.
Sa laki ng kitchen nyo dito, gulaman lang ang specialty? Hindi lang basta gulaman, kulay pink na gulaman. Mukhang pagod ka na. Uwi ka na para makapagpahinga ka na. Dumaan lang ako para mag-goodbye and good night at ipaalala sa'yo yung date natin paglabas mo. Nakaschedule na. Kasama sa mga calendar ng check-up ko. Magpagaling ka ha, para makapasyal tayo. Sasamahan mo ko as a nurse o bilang kaibigan? Hindi ba pwedeng both? Uuwi lang ako para matulog tapos bibisitahin kita bukas. Sige, para may kausap ako. Susunduin ako ni Mami bukas. Ipapakilala kita. Anong gusto mo? Flowers o snacks? Flowers. Pink. Para magkakulay naman sa white rooms ninyo. Hospital to, hindi hotel. What do you expect? Flowers. Pink. Tanong lang, kapag off-duty ka at pupunta ka dito, naka-uniform ka pa rin ba ng puti? Ma'am Agnes, ano po sa off-duty ang hindi nyo gets? Naisip ko lang kung off-duty bang nurse ay hindi na siya nurse. Stop flirting with me, Ma'am Agnes. Magsuot ka na rin ng pink para alam kong seryoso ka. I'll see you tomorrow. Rest well. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Alas 7 na ng gabi nang makarating ako sa aming boarding house, Papa Dudut. Naligo muna ako bago matulog. Aagahan ko ang pagising, ang sabi ko sa sarili ko, para mabili ang bulaklak na bilin ni Agnes dahil bukas ko siya bibisitahin. Sabay sa pagtulog ko ng gabing yon, Papa Dudut, ay ang pagdaloy ng mga alaala ng kanyang ngiti noong paglabas ko ng kanyang kwarto sa ospital. Sabay sa pagtulog ko ang hangad na sana dumating na ang bukas. Sa panaginip ko, dala ko ang mga alaala noong una naming pagkikita at kung paano naging instrumento ng pagkakakilala namin si Mamo. At noong araw na bitin ang staff ng ospital. Naalala ko pa ang makapal at malawak na salamin sa pagitan naming dalawa ni Agnes habang hawak ko ang sanggol na ang akala ko ay anak niya. Mahimbing na ang tulog ko nang magsimula sa panaginip ko ang pagdaloy ng mga alaala noong tulak-tulak ko siya sa kanyang wheelchair papunta sa hallway hanggang sa labas ng garden ng ospital para magpaaraw isang umaga. 3 paso ng bougainvillea sa isang maliit na balcony. Ito lang ang bumubuo ng tinatawag naming garden sa 2nd floor na nakaharap sa silangang bahagi ng buong avenue kung saan ay kitang-kita ang pagsikat ng araw. Pero para sa amin, noong mga sandaling yon, ito na ang park na pasyala namin tuwing umaga kapag on duty ako. Malalim na ang tulog ko nang sa panaginip ko ay inilipat niya ang kanyang kamay sa aking kamay at nagpapasalamat sa panahon na magkasama kami. Ngunit bigla akong nagising nang sinabi niya sa aking panaginip ang mga salitang, "Ano kaya ang pakiramdam kapag sumuko na ako?" Bigla akong nagising, Papa Dudut. Balisang-balisa sa aking kama. Bumangon ako at uminom ng isang baso ng malamig na tubig sa kusina ng aming boarding house. Pagtingin ko sa aking relo, alas 5 na ng umaga. Naka-10 oras din ako ng tulog. Ito ang pangatlo at huling araw ni Agnes para sa kanyang check-up. Pagkatapos nito ay nakaschedule na siyang i-release. Naalala ko pa yung araw na yon. Maaga akong nagising, naligo at nagbihis. Hindi ako nag-aagahan dahil plano ko siyang saluhan para sabay kaming kumain. Papunta ako sa palengke para maghanap ng pink na bulaklak na bagay para sa kanya. Pagdating ko doon, ang daming pink na rosas. Bibilhin ko na sana ang inaabot ng tindera na isang ready-made bundle, pero nakita ko ang isang balde ng mga hindi pa nakataling rosas. Sa halip na bibili ng ready-made,
Ako na lang ang gagawa ng bouquet para espesyal. Kaunti lang din naman ang dagdag na bayad. Nakasuot din ako ng pink na t-shirt noon as requested. Pero hindi ako nakahanap ng buong kulay na pink, kaya pink na lang na may blue stripes ang sinuot ko na regalo pa sa akin ng nanay ko nung nakaraang birthday ko at hindi ko pa nasusuot. Papadudot, panahon na ng tag-ulan noon. Alas 10 na ng umaga pero makulimlim pa rin at medyo umaambon nang makarating ako sa ospital. Oh, bakit nandito ka? Bumibisita lang. Dadalan ko ng bulaklak si Agnes. Ha? Pink daw ang sabi niya. O ito, pink. Hindi mo ba alam? Ang alin? Wala nagsabi sa'yo? Bakit? Lance, ano ba? Huwag ka dito magtaas ng boses. Anong nangyari kay Agnes? First name basis na kayo ng pasyente mo? Nasaan si Agnes? Huwag ka dito gumawa ng eksena, may mga pasyente. Lance, ano ba? Maging professional ka nga, Lance. Ipinapahiya mong sarili mo. Ano ba kasi ang nangyari? Sasabihin ko sa'yo pero kumalma ka. Utang na loob, kumalma ka. Hindi pareho tayong mananagot dito. Okay, fine. Nasaan na siya? Inilipat siya sa ICU. Inatake siya kagabi. Yun lang ang alam ko. Hey, yun lang ang alam ko kasi professional ako. Read between the lines. Hindi ako duty sa floor niya. Dito ako sa ER tulad mo. Dito ka sa ER. Hindi ako naka-duty ngayon. Hindi ka pwedeng pumasok doon, Lance. Bawal ang bisita. Pagdating ko sa ICU ay nakita ko si Agnes. Tahimik siyang nakahiga. Ang daming aparato ang nakakabit sa kanya. Habang nakatayo ako sa labas ng kanyang kwarto, nakadungaw sa selyadong bintana, mahigpit ko pa ring hawak ang dala kong mga bulaklak para sa kanya. Bumabaha ng magkahalong kaba, takot at pag-aalala sa isipan ko. Sa buong panahon na magkasama kami, bakit hindi ko naisip ni minsan na pwede pa ring mangyari ito? Ang sabi ko sa sarili ko, siguro dahil feeling ko ay superhero ako na kaya kong sagipin kahit sino na gustong magpasagip. Pero kapag ayaw magpasagip, sasagipin ko ba? Lumapit ako sa salamin. Isang makapal at malawak na salamin na naman ang namagitan sa amin. Pero this time ay wala kahit isa sa amin ang nakangiti. Ikaw si Lance? Po? Ako ang mommy ni Agnes. Sabi niya kagabi magdadala ka daw ng pink flowers at nakapink ka. Nung nakita kitang paparating, alam ko kung sino ka. Ikaw si Lance. Kumusta po siya? Inabutan siya dito ng sakit niya kagabi. Mabuti na lang at sumabay sa check-up niya. Mabuti na lang dito nangyari at hindi sa ibang lugar. Nagtatawanan pa po kami kahapon bago ako umalis. Alam mo ba, hate niya ang pink? Pero no more room daw for hate kaya in-embrace niya pati ang kulay na yon. Kaya yata niya pinasuot sa'yo at pinadala ka ng pink na bulaklak. It's her way of saying that she likes you. I think gusto niya makita yon. Sanay na ako. Ganyan talaga ang kondisyon ni Agnes. Unpredictable. Nurse ka, di ba? Opo. Alam mo kung gaano kakritikal ang kondisyon niya. Ironic, hinanda ko na ang sarili ko sa ganitong pagkakataon. Ayaw makita ni Agnes na mahina ako. Pero heto ako ngayon. Hindi ko na naman alam ang gagawin. Ano pong nangyari? Nagkukwentuhan lang kami. Tapos bigla siyang dumain na masakit ang tiyan niya. Akala ko sa kakatawa. Akala ko din yung ulcer niya. Tapos kumalat ang sakit sa kanyang dibdib. Dumating na ang mga nurse nung mangyari yon. Sorry po, wala po ako nung nangyari yun. It's okay. Palagi ka niya nga babanggit sa akin. Ikaw din ba yung nasa nursery noon? Yung naka-pink daw na naglapit ng bata sa bintana para makita niya? Akala ko siya ang nanay, kaya ipinakita ko. Nung nakilala ko siya, sabi niya po pagod na raw siya katitingin lang sa labas ng mga bintana. Pagod na daw siyang mag-wish ng mga ganong bagay para sa kanya.
Sabi niya gusto daw niyang magkaanak. Hindi kaya ng heart ni Agnes ang magpuntis, lalo na ang mga anak. Pero gusto daw niya anak na babae. Para pag naiwan daw niya ako, kapag maiwan na niya ako, parang may kapalit daw siya sa buhay ko. Ma'am, Lance, iho, this is it na daw sabi ni Doc. Naghihintay na lang tayo. Mabuti nakarating ka. Matapos ang regular check-up na 2 days kada buwan, ito ang first time na ni-require si Agnes na mag-stay ng 3 days dahil may kinukumpirma pa sa kanyang mga lab results at test. Sa pangatlong araw, ang plano sana ay mamasyal kami ni Agnes, manood ng mga sumasayaw sa mall, maglakad-lakad for exercise at kumain sa food court. Okay lang din sana kung kasama ang nanay niya. Pero sa ngayon, sa pangatlong araw na ito ay nandito lang kami. Naghihintay at ilang minuto pa lang magmula nang dumating ako ay parang habang buhay na ang paghihintay namin ng kanyang ina. Hindi na nasundan pa ang aming pag-uusap matapos niyang magpasalamat na dumating ako. Pero ramdam namin ang pagbuhos ng emosyon na parang ang dami na naming sinasabi sa isa't isa. Tanging ang tunog na lang ng respirator at ang beep ng heart monitor ang pumuno ng spasyo sa loob ng maliit na kwarto ng ICU. Minabuti ko munang puntahan si Mamu. Bakit hindi mo sa akin sinabi kagabi? Nagagalit ka ba? Sana sinabi mo man lang sa akin. Bakit ka nagagalit? Relative ka ba niya? Boyfriend ka ba? Nurse ka dito, Lance. Baka nakakalimutan mo, trabaho mo to. Bawal ang... Hindi ka pwedeng ma-involve sa patients mo ng ganito. Mahal ko si Agnes. Kumising ka nga. Crush siguro, oo. Admiration possible dahil strong fighter siya. Hindi pwedeng minamahal mo agad ang kahit sinong pumasok sa ospital na to. Dahil Lance, nurse ka. May obligasyon ka kung saan kailangan mo to think straight all the time. And you're not thinking straight now. Ang mundo ng nurse napapalibutan ng mga may sakit. Hindi ka dapat nagpapapekto. Sino ka ba para sabihin sa akin kung ano ang dapat at hindi ko dapat maramdaman? Madami na ako nakita mga nurse at mga doktor na dumaan sa ganyan. Maniwala ka sa akin. Sa galing mong yan, kahit ilang ulit ka mag-training dito o sa ibang ospital, hindi mo matututunan na maglagay ng distance between you at sa pasyente mo. Kailangan ikaw mismo ang mag-define ng line na yon. Bata ka pa, Lance. Sabi ko ipapasyal ko siya eh. Lance, kinukompromiso mong trabaho mo sa ospital na to. Kapag nangyari to sa'yo, kapag ang mahal mo nasa ICU na yun, iiwanan mo ba? Pasanay ka na, Lance. Hindi lahat ng tao kaya mong iligtas. Pagbalik ko sa ICU ay naabutan ko ring nakaupo ang nanay ni Agnes. Tahimik pa rin sa loob ng kwarto. Tanging paghinga at pagtunog lang ng heart monitor ang naririnig. Inhale, exhale, beep. Inhale, exhale, beep. Inhale, exhale. Hanggang huminto na ang kahit na anong tunog ng paghinga na nasundan ng isang mahabang beep. Wala na akong narinig pagkatapos noon. Tinawag namin ang nakamonitor na nurse on duty. Mabilis na pumasok ang iba pang mga nurses sa room na nasundan din ang pagdating ni Doc habang ang lahat ay gumagawa ng paraan para i-revive si Agnes. Sa gitna ng kaguluhang ito ay parang wala pa rin akong naririnig. Para akong nabingi na kahit alam kong maingay na, sa loob ng room ay wala pa rin akong naririnig. 11:58 AM ay nakita kong sinulat ng nurse sa hudyat ni Doc ang oras sa clipboard kung saan ay nakalagay ang detalye ni Agnes. Wala akong narinig. Dahan-dahan akong umatras palabas ng kwarto. Wala na rin akong naramdaman pa. Sa 20 taong laban niya sa sakit na ito, sumuko na rin siya.
Doon nagsimulang magmanhid ang damdamin ko. Tuluyan nang namaalam si Agnes. Ang bilis, ang sabi ko sa sarili ko. Parang sa pakiramdam ko ay 3 araw ko pa lamang siyang nakasama at parang ngayon ko pa lamang siya nakikilala ng husto. Parang kulang pa dahil gusto ko pa siyang kilalanin ng lubusan. May ibang mga tao na nakikilala lang nila ang isang tao kapag magkasama sila ng 3 taon. Ang iba naman ay kapag 3 taon na. Ilang buwan pa lamang kaming magkakilala ni Agnes pero parang buong lifetime na ang panahong kasama ko siya kaya naman parang ang pakiramdam ko ay isang buong lifetime ang nawala sa akin ng araw na yon. Halos 1 linggo ang lamay. Maraming nagpunta mula sa ospital, mga doktor, nurses, hospital staff, mga kamag-anak, mga kaibigan at mga estudyante at mga magulang nila. Pati ang ibang mga namumukhaan kong naging pasyente ay bumisita dahil naging kaibigan nga ni Agnes ang lahat. Masaya silang nagkwekwentuhan tungkol sa mga memories nila kasama si Agnes at kung paano sila nagkakilala. Nakailang beses ako ng pagbisita sa lamay pero hindi ko maintindihan dahil parang wala akong maramdaman. Makalipas ang 1 linggo, inilibing na si Agnes. Pagkatapos nito at nang umuwi na halos lahat ng nakilibing ay saka lamang kami nakapag-usap ng kanyang ina. Salamat sa pag-aalaga mo sa anak ko. Salamat din po na hinayaan niyo akong makilala ang anak niyo. Hindi tama ang ganito. Hindi dapat magulang ang naghahatid sa kanyang anak sa libingan. Obligasyon ng anak yun. Ang obligasyon ng magulang ay magsilang, magpalaki, magpaaral at mag-alaga ng mga apo. Dapat nilalampasan ng anak ang buhay ng kanyang magulang. Tita, ayaw po ni Agnes na nakikita kayong ganyan. Baka magkasakit po kayo. Pagpasensyahan mo na ako. Tama ka. Ayaw din ni Agnes na nakikita akong ganito. Okay lang naman po pero pagkatapos niyong mailabas, balik ulit. Go, go! Natutunan ko po yan kay Agnes. Makikita pa ba kita? Sana po, para makapagkwentuhan pa po tayo tungkol kay Agnes. Pero nag-apply po ako sa Canada. Malaki po ang demand para sa mga nurse doon. Looking good. Moving up, moving on. Opo. Tandaan mo yan palagi. Na-realize ko yan lately na ugali pala namin ni Agnes yan. Every time pagkatapos magkasakit ni Agnes, kapag gumaling na siya, humaharap kami sa salamin and we say, looking good, moving up, moving on. Looking good, moving up, moving on. Paano ko mamahalin ang isang taong nasa ala-ala ko na lamang? Dumiretso ako sa ospital pagkatapos ng lamay para kolektahin ang mga gamit ko mula sa locker. Nagpasalamat din ako kay Mamo dahil yon ang huling araw ko sa ospital. Habang naglalakad ako papalayo, saka lamang nagsimula ang aking pagluluksa. Itinago ko ang galit at pagdadalamhati sa lakas ng pag-ulan ng mga panahon na yon dahil simulan na ng panahon ng bagyo. Ikinubli ko ito sa lakas ng hangin at sa ingay ng pagbuhos ng ulan. Doon ko lang nalaman, habang buhay kong mamahalin ang isang ala-ala. May mga tao na ang problema nila ay love life. May mga tao na ang reklamo nila ay hindi pinapansin ng mga type nila. May mga tao na ang problema lamang ay ang kawalan ng komunikasyon. May mga tao naman na ang problema ay kakulangan ng panahon. Sa mga problemang ito ay bumibigay na agad ang damdamin nila. Ako, paano ko pa siya mayayakap? Hindi na. Taong 2001 nang ma-approve ang mga papeles ko at tumuloy na ako papunta sa Canada.
Ito muna ang naging first destination ko noon bilang nurse kung saan ay 3 taon din ako nagstay. Dito ko na nakilala si Virgie na kapwa kong nurse at naging asawa ko. Pinilit kong kalimutan si Agnes pero hindi ko magawa. Palaging laman siya ng aking alaala. Paano ko nga ba makakalimutan ang lahat ng yon? Second year namin sa Canada nang pinanganak namin ang aming panganay. Nang makita ko siya at mahawakan, nang yakapin ko siya sa harapan ng asawa ko, saka ko lang finally nasabi sa sarili ko na looking good, moving up and moving on. Taong 2004 nang lumipat kami sa California at dito na nagsettle down. Dito na rin pinanganak ang aming second child. Inaamin ko, Papa Dudut, nag-move on ako pero hindi ko na naibalik ang dati kong pakiramdam. Nagmanhid ang damdamin ko at natakot akong ibigay ang aking buong sarili kahit may mga anak na ako. Paano ba nasusukat ang pag-ibig? Paano ba nasusukat ang bawat tibok ng puso? Ang sabi ng iba, depende sa mga aparato na kinakabit sa katawan mo. Ang sabi naman ng iba, depende sa haba ng pagsasama ninyo at meron din namang mga nagsasabi na depende sa higpit ng yakap, sa dami ng luha, sa lakas ng tawa. Noong nakaraang buwan ay muli kaming nag-usap ni Virgie. Pinag-usapan namin ang aming sitwasyon. Ang lagay ng mga bata at ang paghahatian na mga ari-arian. Hanggang napag-usapan namin kung ano ang pakiramdam namin sa ngayon. Sa halos 18 years naming magkasama ay never kong naikwento sa kanya ang tungkol kay Agnes. Ngayon lang, nang simula ay nagalit si Virgie hanggang sa naintindihan niya. Hanggang hindi na siya umimik. Tinanong ko kung pwede ba naming subukang muli at hinawakan lang niya ang aking mga kamay at sinabing hayaan na lang namin na ang tadhana ang gumawa ng paraan. Kung meron, meron pa. Sa ngayon ay wala. Hindi nagtatapos dito ang kwento ng buhay, Papa Dudut. Patuloy nating isinusulat ang direksyon kung saan tayo patungo. Hindi man kami nabigyan ng mahabang panahon ni Agnes ay nabiyayaan naman ako ng pamilya na mamahalin ko ng walang kondisyon. Sa ngayon ay may sariling buhay na sinisimulan si Virgie. Ang mga anak ko na 1 taon lang ang pagitan sa isa't isa ay 17 and 16 years old na at gusto na rin magsimula ng sariling buhay. Naniniwala ako na patuloy nating binubuo ang ating kasaysayan. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa pagkakataong mai-share ang kwento ko. At sana ay may mga nakapulot ng aral dito na kailangan nating bigyang halaga ang bawat pagkakataon na kasama natin ang mga mahal natin sa buhay habang merong pang panahon. Ang inyo pong kapuso at kabarangay, Lance. Maraming salamat, Kapusong Lance, sa pagbabahagi ng iyong Barangay Love Stories. Tama ka sa mga sinabi mo sa huling bahagi ng iyong sulat. Sa bawat pagkakataon na kasama natin ang mga mahal natin sa buhay, habang merong pang panahon ay bigyan natin ng halaga ang mga panahon na yon na kasama natin sila. Hindi masama na alalahanin natin ang ating mga nakaraan. Pero kung ito ang sagabal natin sa pagkakaroon ng matahimik na buhay kasama ng mga bago nating mahal sa buhay, oras na siguro para mag-isip-isip ka. Hindi pa huli ang lahat sa inyo ng asawa mong si Virgie. May panahon pa para ayusin mo ang inyong pagsasama. Subukan mo. Gawin mo ang makakaya mo para maibalik ang dating sigla ng inyong pagsasama. Naniniwala ako na hindi magugustuhan ni Agnes na mag-suffer ka mula sa kanyang alaala. Subukan mo na kausapin si Virgie at humingi ng pangalawang pagkakataon. Hanggang sa muli, mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories.
Barangay LS 97.1. 97.1. tayo ay forever. Forever. Barangay Love Stories. Love stories. Minsan, kailangan lang nating magbigay ng spasyo para muling manumbalik ang tamis ng pagmamahalan. Ikaw kapuso, handa ka bang kumapit sa isang relasyon na ikaw na lang ang nagmamahal? Dear Papa Dudut, hi po sa inyo at sa mga kabarangay natin. I'm Chiki, 29 years old, nakatira dito sa Marikina at nagtatrabaho sa isang bangko. Sa totoo lang ay hindi ko po hilig ang makinig ng mga drama sa radyo. Pero nang ma-discover ko ang inyong programa na Barangay Love Stories, nang dahil sa nanay ko ay palagi na akong nakikinig sa inyo. Grabe kasi ang epekto sa akin ng mga kwento na ini-ere ninyo. Tagos talaga palagi sa puso ko, kaya eto ako ngayon. At nagbabaka sakali na mapili nyo ang sulat ko. Papa Dudut, second year high school pa lamang ay boyfriend ko na si Olan. Dahil maliit lang ang school namin, nasa iisang barkada lang din kami. At suportado ng barkada ang relasyon namin ni Olan, lalo na nang mag-college kami. Wala kasi kaming masyadong pinagtatalunan, Papa Dudut. Magkasundo kami sa napakaraming bagay. At nang makapagtapos kami ng pag-aaral, halos lahat sila ay umasa ng kami ni Olan ang magkakatuluyan sa huli, Papa Dudut. Grabe, Chiki! Ang galing mo talaga mag-organize ng surprise birthday party! Hindi naman masyado. Pero sa tingin mo, nagustuhan ni Olan yung ginawa kong party para sa kanya? Oo naman! Halos maluha-luha na nga si Olan kanina nung hipa niya yung kandila sa cake na hawak mo, diba? Ang dami kasi naming mga kaibigan at pamilya niya na bumulaga sa kanya pagbukas niya ng pinto nitong bahay nila kanina. Hindi niya nga rin alam na nandito ako. Kasi nung tumawag siya para yayain ako mag-dinner, sinabi ko na busy ako sa trabaho. Kahit ang totoo, busy ako sa pagsiset-up ng mga pagkain dito sa place niya. Buti na lang pala may kopya ka ng susi nitong bahay kaya hindi niya nahalata na nandito ka lang buong maghapon. Siyempre naman, ang tagal na namin magkarelasyon eh. Kaya halos lahat ng susi na meron siya may kopya ako. Para in case na mawala yung sa kanya, hihiramin niya lang yung sa akin para hindi siya mahirapan. Pero Chiki, sa totoo lang, sobrang hanga talaga ako sa tatag ng relasyon ninyong dalawa ni Olan. Sobrang tagal nyo na eh. Ano ka ba? Maikli pa nga yung taon ng relasyon namin eh. Kumpara sa ibang magkarelasyon na umabot ng halos mahigit 10 taon. Pero malapit na rin kayong mag 10 years. Hindi ka pa ba nagsasawa? Bakit naman ako magsasawa? Mahal ko si Olan. Wala lang. Naisip ko lang na minsan, nakakasawa rin yun sa iisang tao lang umiikot ang mundo mo sa loob ng ilang taon. Ako kasi nakailang boyfriend na rin. Pero tama ka naman sa sinabi mo. Kung mahal mo talaga ang isang tao, hindi ka magsasawa na makasama siya. Parang ang seryoso naman ng girl talk nyo ni Liza, Beb. Hindi naman masyado, Beb. Humihingi lang ako ng tips dito kay Chiki kung paano ba patagalin ng 8 years ang isang relasyon. Nakakaingit kasi kayong dalawa. Anyway, kailangan ko na rin palang umuwi kasi ako na lang ang naiwang bisita rito sa place mo. Alis na ako para masolo mo na rin yung best friend ko. Sige, thank you sa pagpunta, Liza. Bye, Liza! Ingat ka pa uwi. Bye din sa inyong dalawa! Beb, eto pala ang kape. Pinagtimpla kita. Thank you, Beb. Yung mga kalat nga pala sa kusina, hayaan mo na lang doon. Ako na lang ang magliligpit mamaya kasi dito naman ako matutulog ngayong gabi. Tutulungan na kita na gawin yun.
Alam ko napagod ka sa pag-aayos ng surprise birthday party na to para sa akin. Nagustuhan mo ba? Siyempre naman, ito na yung isa sa pinakamasayang birthday ko sa lahat. Kaya thank you Beb ha, sa lahat ng effort mo para sa akin at sa relasyon nating dalawa. Kahit madalas, hindi ko na yun mapantayan. Hindi ka naman required na pantayan yung ginagawa ko. Ang mahalaga, alam ko na mahal mo ko. Ako lang at wala nang iba. Ikaw lang habang buhay. Pangako yan Beb. Walang magbabago sa ating dalawa. Kahit makasal na tayo at magkaroon ng 12 anak. Grabe! Makaisang dosena naman! 2 lang ang kaya ng matres ko, Beb. Sige, tingnan natin. Malalaman natin yan kapag nakasal na tayo. Basta, thank you talaga. Kasi dumating ka sa buhay ko, Chiki. Papadudot pareho kami ni Olan na first love ang isa't isa. Siya ang first boyfriend ko at ako rin ang first girlfriend niya. College pa lamang ay napakarami na naming plano sa future. Kung kailan kami kukuha ng bahay para sa aming dalawa, magpaplano ng kasal at pati na kung ilan ang magiging anak namin ay pinaplano na rin namin noon. Pero hindi pala talaga ganong kadali ang buhay lalo na nang makapagtapos kami ng kolehiyo. May pinag-aaral pa kasi ako mga kapatid noon at ganoon din si Olan. Kaya hindi rin nasunod ang mga planong binuo namin noong kolehiyo. Pero ayos lang kasi ang mahalaga ay nananatiling matatag ang relasyon namin. Papadudod sa aming dalawa ni Olan, ako yung mahilig gumawa ng mga sorpresa. May pagka-introvert kasi ang boyfriend ko, ako naman ay extrovert kaya palagi mataas ang energy ko. Pero siguro yun din ang dahilan kung bakit nagtagal ang relasyon naming dalawa noon. Dahil napupunan namin ang pangangailangan ng bawat isa. Kaya lang ang hindi ko alam, ang pagtagal ng relasyon namin ang pwede ring magbigay ng dahilan para magkaroon kami ng problema. Or actually, ako lang palang may problema noon at hindi kaming dalawa papadudot. Ang sarap talaga ng chicken barbecue nila sa restaurant na to. Di ba, Beb? Sakto lang. Di ba favorite mo rin kumain sa restaurant na to? Kaya nga dito kita dinala ngayon kasi akala ko na mismong kumain dito eh. Nandito rin kasi tayo 2 weeks ago kaya hindi ko pa ito masyadong namimiss. Ay, oo nga pala. Dito tayo nag-celebrate ng mansari natin last time. Nawala sa isip ko kasi akala ko ibang restaurant ang pinuntahan natin. Okay lang naman. Alam mo naman na hindi ako pihikan pagdating sa pagkain. Hayaan mo, Beb. Next time, hahanap ako ng ibang restaurant na may mas magandang view para mas relaxing din. Hindi mo naman ang kailangan gawin yun, Beb. Bakit? Kasi kasama mo pa lang ako? Nare-relax ka na? Ewan ko sa'yo. Ang dami mong alam. Beb, yung team building pala namin. Next month na yun. Sama ka ha? Sige. Titingnan ko na lang sa schedule ko kung ma-approve ang leave request ko. Alam mo naman na peak season na kaya pahirapan na magpa-approve ng leave sa amin ngayon. Sana makasama ka kasi beach resort pa naman yung pupuntahan namin. Sigurado ako na mag-e-enjoy ka dun kasi may surfing spot daw dun. Tingnan na lang natin, Beb. Sabihan kita ha kapag na-approve ang leave request ko. Okay, sige. Ay Beb, pupunta lang pala ako ng restroom sandali. Balik ako agad. Okay. Hello, Liza. Bakit ka napatawag? Itatanong ko lang kung pwede ko bang hiramin yung blazer na ginamit mo doon nung huling beses tayong nakita. May pupuntahan kasi akong kasal. Bagay yun sa dress na isusuot ko. Paano naman? Daan naman na lang bukas sa bahay. Ayun, sige. Thank you. Teka, nasan ka pala ngayon at parang inaantok yung boses mo? Nandito sa restaurant kasama si Olan. Pero nasa restroom siya ngayon. Nasa restaurant pala kayo ngayon. Eh bakit ganyan ang boses mo?
Inaantok na kasi talaga ako. Sinabi ko na kay Ola na next time na lang kami mag-dinner. Kasi gusto ko sana magpahinga sa bahay ng maaga ngayon. Pero ang kulit niya kanina, kesyo namimiss niya raw ako kasi ilang araw kaming hindi nagkita dahil busy siya sa trabaho. Kaya eto, pinagbigyan ko na. Himala! Siya yata ang mas makulit ngayon. Dati ikaw yung palagi nagre-request na magkita kayo. Ngayon siya rin mas nag-e-effort. Okay lang naman kasi talaga sa akin na hindi kami magkita. Si Olan lang yung makulit. Alam mo yun, nakakasawa din yung palagi kami magkasama. OMG! Tama ba yung narinig ko? Nagsasawa ka ng makasama si Olan? Hindi naman sa ganun, pero Pero kakasabi mo lang kanina na nakakasawa rin pala na palagi kayong magkasama. Alam mo, Chiki, napapansin ko na parang napapadalas yata yung pagiging moody mo kay Olan. Sigurado ka ba na wala kang gustong sabihin sa akin? wala. Ano namang sasabihin ko sa'yo? Siguro baka stress lang ako sa trabaho. Ibababa ko na rin tong tawag, pabalik na rito sa lamesa namin si Olan. Daanan mo na lang bukas sa bahay yung blazer na kailangan mo. Ha? Bye! Papa Dudut, mahigit 8 taon na ang relasyon namin nang magsimula kong maramdaman na may mali sa akin. Parang may kung anong nawawala sa sarili ko at dati kasi mabilis talaga akong mapakilig ni Olan lalo na at alam kong introvert siya. Tapos mag-e-effort siya ng isang sorpresa para sa akin. Simpleng date lang na gawin namin ay kinikilig na kaagad ang puso ko. Magkwentuhan lamang kami buong gabi ay para bang buo na ang isang linggo ko. Mayakap niya lamang ako ng ilang minuto, pakiramdam ko ay dala ko na yon hanggang sa pagtulog ko. At isang araw lang kaming hindi magkita ay parang isang buwan kung ma-miss ko siya. Pero habang tumatagal ay unti-unti nang naglalaho ang kilig na nararamdaman ko. Hindi na ako masyado nag-e-enjoy sa mga kwentuhan namin. Okay lang sa akin kahit na makancel ng biglaan ang mga date namin. Hindi na ako nag-request na magkita kami kapag wala kaming pasok sa trabaho. Hindi ko na siya nami-miss kagaya ng dati. At para bang kasunod ng mga yon, ay nababawasan na rin yung pagmamahal ko para sa boyfriend ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nung una akala ko ay pansamantala lamang yung mga kakaibang nararamdaman ko na yon sa relasyon namin ni Olan. Na manunumbalik din ang lahat ng kilig, saya at pagmamahal na nararamdaman ko. Kaya lang ay lumipas sa mga araw, linggo at buwan ay mas lalong lumala ang lahat. Nakwento ko na rin tuloy yon kay Liza kasi alam ko na kailangan ko ng kausap tungkol sa bagay na yon. Ang sabi niya ay ipaalam ko na raw kay Olan yung issue ko na yon sa relasyon namin. Pero para kasing ang hirap. Hindi ganon kadaling gawin ang bagay na yon kasi paano ko sasabihin sa boyfriend ko na parang hindi ko na siya mahal. Papa Dudut, hindi ko alam kung ramdam ba ni Ola na nagsisimula na akong magbago. Lalo na yung panlalamig ko sa relasyon naming dalawa. Naging mainitin na rin kasi ang ulo ko sa tuwing magkasama kaming dalawa. Malit na bagay lamang ay nagagalit kaagad ako sa kanya. At kahit ako ay hindi ko inaasahan na darating ako sa point na may desisyon ako magagawa na hindi ko masyadong pinag-isipan, Papa Dudut. Beb, sorry. Ngayon lang ako nakarating. Late ka na naman. May banggaan kasi dun sa dinaanan ko kaya sobrang traffic. Di sana hindi ka na lang nagyaya na manood tayo ng sine ngayon kung malilate ka lang din naman pala. Beb, hindi ko naman alam na magkakaroon ng banggaan dun sa dadaanan nung sinakyan ko papunta dito eh. Ewan ko sa'yo, dami mong dahilan. Paano pa tayo manonood ng movie 30 minutes ka ng late? Eh di magstay tayo sa loob. Tapos ulitin natin yung movie para masimulan natin. Di ba? Katawa ka rin, no? Ano, tanga na? Hindi pwede yung ganun. Per screening ang nood. Tsaka ayoko ng ganun.
Mapapanood natin yung ending tapos uumpisahan natin. Oo, para sulit yung bayad natin sa ticket. Dapat kasi, hindi ka na lang nagayang manood ng sine ngayon. Sinabi ko na nga na wala ako sa mood na lumabas ng bahay pero nagpumilit ka pa rin. Babe, 2 araw kitang hindi nakita. Tapos hindi ka pa makakasama sa team building namin kasi hindi na-approve ang leave request mo. Kaya gusto ko sanang makapag-date tayo ngayon. Pwede naman tayo magkita sa ibang araw. Hindi ngayon, wala nga kasi ako sa mood lumabas ng bahay. Ngayon lang ulit nagsabay rest day natin sa trabaho. Kaya kinulit na kita na mag-date tayo. Sorry talaga, babe. Siguro, kumain na lang muna tayo. Pagkatapos, saka tayo manood ng movie para masimulan na rin natin. Saan naman tayo kakain? Ikaw, saan mo gusto? Talaga, Beb? Ibabalik mo lang sa akin yung tanong ko sa'yo. Sorry, babe. Akala ko lang kasi may gusto kang restaurant na kainan ngayon para doon na lang tayo pumunta. Pero sige, ako na lang ang magde-decide. Doon na lang tayo kumain Uwi na lang tayo? Wala na akong gana kumain. Babe, sorry na. Huwag ka na magalit sa akin. Promise, ngayon lang ulit ako malilate. Tara, puntahan na natin yung restaurant na kakainan natin. Sigurado ako na mawawala ang init ng ulo mo kapag natikman mo yung masarap na bulalo nila ron. Wala na nga akong gana. Kung gusto mo mag-isa ka na lang na pumunta ron, basta uuwi na ako. Babe, sandali lang. Huwag ka munang umalis. Ulan, ano ba? Hindi mo ba talaga naiintindihan yung sinabi ko? Ayoko na nga, kaya uuwi na ako. Wag mo na akong pigilan. Sige, ihatid na lang kita. Hindi na kailangan. Uuwi na lang ako mag-isa. Hindi naman kita pwedeng hayaan na umuwi mag-isa. Pati ba naman pag-uwi ko, kukontrahin mo pa? Eto, Tagalog to. Ha? Kaya sana maintindihan mo na. Gusto kong mapag-isa, kaya uuwi ako ng mag-isa. Okay? Pero bakit gusto mong mapag-isa? Nag-sorry naman na ako sa'yo ah. Huwag ka na magalit sa akin, babe. Promise, babawi ako Gusto sa... kong mapag-isa kasi ayoko na. Anong ibig mo sabihin? Olan, sorry pero ayoko na. Pagod na ako sa relasyon na to. Mag-break na tayo. Papadudot umasa ako sa sarili ko na babalik ang nararamdaman kong pagmamahal para kay Olan. Inisip ko na baka stress lamang ako sa trabaho. Kaya kung ano-ano na lamang ang pumapasok sa isipan ko noon. Baka nabubunton ko lang kay Olan at sa relasyon namin ang mga sarili kong problema. Pero hindi eh. Iba na talaga ang nararamdaman ko noon. Yung tipong sigurado na akong wala nang maayos pa sa aming dalawa ni Olan. Nag-e-effort din naman ako na ibalik ang feelings ko sa kanya kagaya ng sinusubukan ko na maging sweet ulit kay Olan. Binabalik ko yung dating ako noong nag-uumpisa pa lamang ang relasyon namin pero may mga bagay talaga papadudot na kahit na anong effort natin ay hindi na magagawa pang bumalik. Ayoko na rin maging unfair pa para kay Olan noon. Alam ko na wala na kaming patutunguhan pa kaya ayoko nang patagalin pa ang lahat sa aming dalawa. Kaya humantong na ako sa desisyon na tuluyan na ngang tapusin ang relasyon naming dalawa, papadudot. Uy, Chiki! Nandito ka rin pala sa bookstore. Sino kasama mo? Ako lang mag-isa. May binili lang ako na school supplies para sa kapatid ko. Ikaw? Yung boyfriend ko. Ando na siya sa counter, nagbabayad ng binili naming mga index card at folder. Gusto mo sumama sa amin mag-dinner mamaya? Hindi na. Pauwi na rin kasi ako. Sure ka? Sayang naman, ngayon na lang ulit tayo nagkita. Oo nga, sayang. May mga gagawin pa kasi ako sa bahay. Dumaan lang talaga ako rito para sa pinabibili ng kapatid ko. O paano? Sige ha. Alis na ako, Liza. Chiki, Ano yun? okay ka lang ba? Oo naman. Wala namang dahilan para hindi ako maging okay. Uy, basta pag kailangan mo ng kausap, tawagan mo lang ako ha. Alright, thank you. Lalabas na ako ng bookstore ha. Ingat kayo ng boyfriend mo. Bye! Bye! Ingat ka!
Sana makasakay ka agad ako ng taxi. Chiki, sandali! Olan? Anong ginagawa mo dito? Sinusundan mo ba ako? Ha? Hindi. Talaga? Paano mo nalaman kung nasan ako ngayon? Ano, nagkataon lang na napadaan ako dito tapos nakita kita kaya lumapit ako sa'yo. Pwede ba? Huwag ka na nga magsinungaling. Sige na, Olan. Tsaka na lang tayo mag-usap. Kailangan ko na umuwi. Chiki, sandali! Olan! Bitiwan mo nga yung braso ko! Kausapin mo kasi muna ako kahit saglit lang. Ilang beses ko ba na dapat sabihin sa'yo na wala na tayong dapat pag-usapan? Tapos na tayo kaya tigilan mo na paglapit at pagsunod mo sa akin! Pero hindi ko kasi maintindihan eh. Ano bang hindi mo maintindihan? Kung bakit nakipaghiwalay ka sa akin. Kung bakit tinapos mo na lahat sa ating dalawa. Sinabi ko na sa'yo ang dahilan, di ba? Ayoko nang mas pahirapan ang mga sarili natin kaya ginawa ko kung ano yung sa tingin ko na tama. Hindi rin naman madali sa akin tong ginawa kong desisyon eh. Nasasaktan din ako. Kung nasasaktan ka rin pala, bakit hindi ka na lang pumayag na subukan natin ulit? Isang chance lang naman ang hinihingi ko, Chiki. Chance na magkabalikan tayo at subukan natin ayusin ang relasyon nating dalawa. Sigurado naman ako na babalik pa rin ang feelings mo para sa akin eh. Pero paano kung hindi na nga bumalik? Paano kung hindi na kita magawang mahalin ulit? Paano kung mas masaktan lang kita sa huli? Hindi naman natin malalaman kung hindi natin susubukan. Pero Chiki, ayos lang sa akin kung masaktan lang ako sa huli. Ang mahalaga, bumalik ka sa akin kasi hindi ko kakayanin na mawala ka sa buhay ko. Ayos lang kahit hindi na kita mahal? Oo, ayos lang kahit hindi mo na ako mahalin. Basta hayaan mo lang ako na mahalin ka. Hayaan mo lang na magpatuloy ang relasyon nating dalawa. Kung hindi man bumalik ang pagmamahal mo sa akin, okay lang din. Basta bigyan mo lang ako ng chance ulit. Huwag mo munang tapusin ang relasyon natin kasi mahal na mahal kita, Chiki. Mahal na mahal. Papa Dudut, hindi ko naman talaga gustong saktan si Olan. Kahit na ilang beses siyang nagmakaawa at nakiusap na muling bigyan pa ng pagkakataon ng relasyon namin ay hindi na po ako pumayag. Naiyak na nga rin ako nang marinig ko mula sa kanya na ayos lamang kahit na hindi ko na siya mahal. Basta hindi ko lang siya hiwalayan. Pero kagaya ng sinabi ko kanina ay ayoko maging unfair kay Olan. Sino ba naman ang may gusto na magpatuloy ang isang relasyon na wala ng pagmamahal na nararamdaman ng isang tao? Hindi yon kakayanin ng konsensya ko, saka kilala ko naman si Olan. Alam ko kung gaano siya katatag na tao. Sigurado ako na makakapag-move on din siya mula sa akin. Mahirap naman talaga ang matapos ang isang napakatagal na relasyon. Pero mas mahirap kapag dumating na sa point na pareho na kaming naglolokohan. Sigurado ako na pwedeng mas masaktan pa namin ang isa't isa, Papa Dudut. Kaya naman pinanindigan ko ang desisyon na ginawa ko. Hindi ko binigay kay Olan ang hinihingi niyang chance para sa naging relasyon naming dalawa, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi rin kaagad sumuko si Olan sa ginagawa niya para magkaayos kaming dalawa. Madalas siyang nasa bahay para subukan na kausapin ako. Pero biniling ko sa parents ko na huwag na siyang papasukin. Pinupuntahan niya rin ako sa trabaho pero pilit ko pa rin siyang iniiwasan. At blinako na rin po siya sa mga social media accounts ko. Yun ang paraan ko para makapag-move on siya sa akin. Kailangan ko siyang iwasan para matanggap niya na kahit kailan ay hindi na kami magkakabalikan pa. Nabalitaan ko, Papa Dudut, na naospital si Olan dahil nalasing ito sa isang resto bar at nabugbog ng mga nakaaway niya doon. Pero nang malaman ko na naging maayos naman ang lagay niya ay hindi ko na siya dinalaw pa.
Pero nang sumunod na gabi ay muli siyang pumunta sa bahay namin kahit bakas pa sa mukha at katawan niya ang mga sugat at pasa niya. Lasing din siya noon at umiiyak na nagmamakaawa na makipagbalikan ako sa kanya. Dahil malalim na ang gabi at ayoko talaga siyang kausapin ay tumawag na ng barangay tanod ang parents ko para paalisin siya. Nang mga panahon na yon ay sigurado ko na wala akong ibang nararamdaman para kay Olan. Kung hindi awa na lamang Papa Dudut. Awa para sa lahat ng ginawa niya para balikan ko lamang siya. Pero ayoko nang maging tulay ang awa na yon para bigyan siya ng pagkakataon. Mabuti na lamang at dumating ang araw na hindi ko na siya muli pang naramdaman. Sumuko na siya sa pagmamakaawa sa akin at nabalitaan ko na umuwi muna siya ng probinsya nila Papa Dudut. Mula nga noon ay naging tahimik na ang buhay ko. OMG, Chiki! Dumating ka! Bakit ayaw mo ba? Hindi naman. Pero ang sabi mo kasi, baka hindi ka pumunta dito sa high school reunion natin. Kaya in-expect ko na hindi ka darating ngayon. Naisip ko kasi na wala naman akong ibang gagawin sa bahay kaya pumunta na lang ako dito. Tama yung ginawa mo kasi aamagin lang ang beauty mo sa bahay nyo kung nagstay ka doon buong araw. Pero in fairness, ang laki ng tinaba mo. Bagay sa'yo kasi hindi ka mukhang stressed. Alam mo, yan din ang sabi sa akin ng mga batchmate natin nung makita nila ako sa may entrance nitong restaurant. Bagay daw sa akin na tumaba ako kaysa sa katawan ko dati. Eh sobrang payat mo naman kasi talaga. Kaya palagi kang mukhang stressed. Pero alam mo na malakas akong kumain, di ba? Hindi lang talaga ako mabilis tumaba. Kaya nga nakakainggit ka. Sana lahat kagaya mo na hindi mabilis tumaba. Ay, anyway, alam mo bang nandito ngayon ang ex-boyfriend mong si Olan? Talaga? Nandito na pala ulit siya sa Marikina? Oo, hindi ko pa siya nakausap pero may nagchika lang sa akin na nandun daw siya sa labas kanina. Baka nandyan lang yun sa tabi-tabi ngayon. Pero matanong ko lang, never pa ba kayong nag-usap or nagkita ulit? Pagkatapos kong malaman na umuwi pala siya sa probinsya nila, hindi na ulit siya nagparamdam sa akin. In-unblock ko na rin siya sa mga social media ko. Pero hindi na rin siya nag-message pa sa akin. Namimiss mo? Siyempre, hindi. Mas okay nga na hindi na siya magparamdam kasi at least alam ko na nakapag-move on na siya kahit paano. Nasaan pa yung organizer nitong reunion? Ibibigay ko lang tong donation ko para sa charity na binanggit niya sa group chat natin. Hi, Liza! OMG, Olan! Ikaw na talaga yan? Ang gwapo-gwapo mo naman! Bagay sa'yo yung buhok mo, saka ang laki ng katawan mo ngayon, ah! Hindi naman, sakto lang. Hi, Chiki. Kumusta? Ayos lang. Ikaw? Kumusta ka, Olan? Ayos lang din. Kakabalik ko lang dito sa Marikina kahapon. Kinulit kasi ako ng ibang kabatch natin na umattend ng reunion kaya napaluhas tuloy ako. Ako nga rin eh. Kinulit lang ako ni Liza na umattend dito ngayon kahit tinatamad ako umalis ng bahay. Hindi ka pa rin nagbabago. Mas gusto mo pa rin magstay sa bahay nyo kaysa lumabas at mamasyal. Ikaw rin. Hindi ka pa rin nagbabago. Ang gwapo mo pa rin. Ang ibig kong sabihin, ganyan pa rin ang itsura mo mula nung huli tayo magkita 2 years ago. Marami nang nagbago sa akin. Hindi lang talaga halata kasi marunong na akong magtago ng feelings ngayon. Na-realize ko kasi na hindi pala sa lahat ng oras dapat sinasabi natin kung ano yung nararamdaman natin. Minsan dapat marunong din tayong i-manage to kahit gaano nakasakit. Kasi hindi naman palagi na pwedeng idaan sa iyak at pagmamakaawa ang lahat ng bagay. Alam mo, tama ka sa sinabi mo, Olan.
Pero parang mas tama na kumain na muna tayo ngayon. Kasi baka maubusan pa tayo ng pagkain. Kahit only buffet tong reunion natin. Alam nyo naman kung gaano kalakas kumain ng mga kabatch natin nung high school. Kaya tara na, kain na tayo. Kasi nagugutom na rin ako eh. Papadudot aaminin ko na sa biglang paglayo ni Ola noon ay nanibago din ako sa buhay ko. 8 taon din kasing umikot ang mundo namin sa isa't isa at kahit nakipaghiwalay na ako sa kanya noon ay hindi kaagad siya bumitaw. Palagi pa rin siyang nakasunod sa akin at ang pagmamahal niya. Kaya nang bigla siyang mawala ay hindi rin kaagad ako nakapag-adjust. Ramdam ko na may malaking bagay na biglang nawala sa buhay ko noon. Papadudot alam ko naman na desisyon ko ang tapusin ng relasyon namin ni Olan. Alam ko na magkakaroon na ako ng peace of mind kapag tuluyan na kaming nagkahiwalay. Oo, natahimik ang buhay ko nang sa wakas ay lumayo na siya sa akin. Pero naramdaman ko rin na bigla na lamang nagkaroon ng kulang noon sa buhay ko. Hindi ko na lamang yon sinabi sa mga kaibigan o pamilya ko dahil alam ko na sisisihin lang din nila ako sa paglayo ni Olan. Halos lahat kasi sila ay gusto na balikan ko si Olan. Akala ko rin noon sa umpisa lamang ako maninibago. Pero nang muli kaming magkita sa high school reunion namin pagkalipas ng halos 2 taon, mula nang huli ko siyang makita ay may kung anong nanumbalik sa akin noon na matagal kong ipinagdarasal na sana ay bumalik na ulit, Papadudot. Hello, Liza? Nasaan ka na? Nakakadalawang tasa na ako ng kape dito sa coffee shop, wala ka pa rin. Naku, Chiki, sorry. Hindi na pala ako makakapunta dyan. Ano? Bakit naman? Biglaan kasing umalis si ate ng bahay. Walang kasama ang mga pamangkin ko dito. Ako na lang ang nandito kaya hindi ako makakaalis kasi gabi na raw makakauwi si ate. Bakit hindi mo kaagad sinabi sa akin? Sana hindi na ako naghintay ng matagal. Sorry na. Nawala rin talaga kasi sa isip ko kasi nga busy ako sa pag-aasikaso sa mga bata. O sige na, Chiki. Bababa ko muna dun tawag kasi papalitan ko pa ng diaper yung isang pamangkin ko. Bawi na lang ako next time, ha? Bye! Ano ba naman to si Liza? Nagyayang lumabas tapos hindi naman ako sisiputin. Sana pala natulog na lang ako buong maghapon sa bahay. Nasayang lang tuloy ang oras ko. Ay. Teka, si Olan yung nasa kabilang table ah. Lapitan ko ba o hindi? Lapitan ko na nga. Hi, Olan! Chiki! Hi! Anong ginagawa mo dito? Magkikita kasi kami dapat ni Liza. Kaya lang, hindi niya naman ako sinipot kasi mag-aasikaso pa raw siya ng mga pamangkin niya. Okay lang ba kung umupo ako dito? Oo naman. Ayos lang. Alam mo, tama yung sinabi ni na Liza tungkol sa'yo. Anong sinabi nila tungkol sa akin? Na mas gwapo kang tingnan ngayon. Bagay sa'yo yung ayos ng buhok mo tsaka pati na yung katawan mo. Ikaw din naman. Bagay sa'yo na medyo tumaba ka ng konti kaysa nung dati. Sobrang payat mo nun eh. Olan, kumusta ka na pala ngayon? Ang tagal ko ring walang balita sa'yo mula nang umalis ka rito sa Marikina. Sinadya ko talagang hindi magparamdam. Kahit alam ko na hindi na ako nakablock sa Facebook mo. Paraan ko yun para makausad pa unti-unti. Pero ayos naman na ako ngayon. Mas okay na kaysa sa Olan na nakausap mo 2 years ago. Olan, I'm sorry. Sorry kung sobra kitang nasaktan. Maniwala ka sana na hindi rin naging madali sa akin ang lahat. Nasaktan din ako sa ginawa kong pakikipaghiwalay sa'yo noon. Kaya lang, wala akong ibang choice.
Akala ko kasi wala na talaga akong feelings para sa'yo kaya tinapos ko na lang lahat sa ating dalawa kaysa naman masaktan pa kita. Okay lang, Chiki. Tama ka naman sa lahat ng sinabi at ginawa mo dati. Ngayon, mas naiintindihan na kita. Hindi mo na kailangang ipaliwanag pa yung sarili mo. Olan, mahal kita. Anong sabi mo? Mahal pa rin kita. Ngayon ko na-realize na nagkamali ako sa ginawa kong pagtapos sa relasyon nating dalawa. Hindi dapat kita sinaktan. Hindi dapat kita binitawan. At alam ko na wala akong karapatan na hilingin to sa'yo, pero kung bibigyan mo ako ng pagkakataon, gusto ko sanang subukan na ayusin ang lahat sa ating dalawa. Chiki, sobrang tagal kong hinintay na marinig yan mula sa'yo. Kaya lang hindi na pwede. Buntis si Clara. Buntis ang girlfriend ko. At ikakasal na kami sa susunod na buwan. Papadudot bago tuluyang lumayo noon si Olan, ilang mga kaibigan ko rin ang nag-convince sa akin na bigyan muna siya ng chance at ang relasyon namin. Pati nga ang parents ko ay pinayuhan din ako na huwag ko munang basta tapusin ang relasyon namin ni Olan. Dapat daw ay mas pag-isipan kong mabuti ang desisyon na ginawa ko para hindi ako magsisi sa huli. Lahat kasi sila ay nangihinayang sa matagal na relasyon namin. Alam din nila kung gaano ako kamahal ni Olan at ni isang beses ay hindi ako nito niloko o sinaktan. Walang ibang pinaramdam sa akin si Olan kung hindi puro pagmamahal lamang, pero sinabi ko sa kanila na buo na ang desisyon ko dahil sigurado na ako na hindi na babalik ang pagmamahal na nararamdaman ko para kay Olan. Pero nagkamali ako, Papa Dudut, dahil nang muli kami magkita ni Olan sa high school reunion ay para bang bumalik ang lahat ng dahilan kung bakit ko siya minahal. Bumalik din bigla ang pagmamahal ko sa kanya. Hindi na siya maalis noon sa isipan ko. Kapag mag-isa ako sa bahay ay palagi ko siyang naiisip at nami-miss. Hanggang sa makita ko na lamang ang sarili ko na umiiyak habang hawak ang photo album na puno ng mga litrato naming dalawa. Doon ako nakaramdam ng pagsisisi dahil sa ginawa ko sa kanya. At umasa ako noon na sana ay pwede pa. Na pwede pang maging kaming dalawa. Kaya nga nang magkita kami sa isang coffee shop ay pakiramdam ko ay sign niyo ni Lord. Na huwag ko nang sayangin ang isa pang pagkakataon na ibinigay niya at naglakas loob ako na sabihin sa kanya na mahal ko pa rin siya. Pero hindi ko inaasahan ang magiging sagot niya. Na mahal niya pa rin ako pero hindi na pwedeng maging kami pa dahil ikakasal na siya. Ikakasal na siya sa girlfriend niya na nakilala niya sa probinsya. Buntis ito at kailangan niyang panagutan. Doon ako tuluyang napaluha hanggang sa magpaalam na lamang ako sa kanya at sinabi ko na kalimutan na lamang niya ang mga sinabi ko sa kanya. Papadudot ilang araw ang nakalipas nang makatanggap ako ng isang text noon mula kay Olan. Hindi na kasi nakablock sa akin ang number niya noon at tinanong niya kung pwede raw ba kaming magkita. Hindi ako nag-reply pero muli siya nag-text sa akin at sinabi niya na handa siyang iwanan hanggang sa mabalitaan ko na lamang na natuloy na ang kasal nila ni Clara. Sobrang sakit noon para sa akin pero wala akong ibang pagpipilian noon kung hindi ang tanggapin ang lahat. Alam ko kasi na ako rin naman ang punot dulo ng sakit na nararamdaman ko noon. Naisip ko na dapat siguro'y humingi na lamang ako ng space mula kay Olan kaysa biglaan na tapusin ang relasyon namin. Dahil pwede pa rin palang bumalik ang pagmamahal na naramdaman ko para sa kanya na pansamantalang naglaho. Dito ko na po tatapusin ang sulat ko at sana po ay may aral po itong naiwan sa ating mga kabarangay. More power and God bless sa inyong lahat na bumubuo ng Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Chiki. Barangay Love Stories. Love Stories.
Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.